Diego, EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. I feel good. Kalbo! Ako po sa lahat, siyempre, pagpatak po ng alas 5. Basic na yan! Sa inyo na po ang pinakamalupit, apakasayang programa ang EDSA! Saya-saya, clap your hands. Ang saya-saya, clap your hands. Alright mga siyempre mga kabisyo, ang oras po natin we got exactly 29 minutes after 5 o'clock. At siyempre kasama na naman ang buong tropang EDSA. Pinangungunahan po yan ng apakatalino sa lahat. Henyo! Tender pero Jose pa rin kag nagaraguma. Saan ka natang? Ayan, siyempre, ako naman po ang inyong abang lingkod. Wala na pong iba. Diego! Bandido! Pag may buhok, tama ka, Angkol. Hindi ako yan. Basic yan. Isa yang impostor. Pag nagpakilalang Diego Bandido at may buhok, lagi mong tandaan, ang palatandaan, pag sinabing Diego Bandido, walang buhok yan. At siyempre, hindi po makukumpleto ang programang EDSA kung wala ang cute na cute at active na si Duday! Okay, Duday, say hello to everybody. Hello po sa inyong lahat po. Magandang hapon po mga angkol. Sana po okay po kayo sa inyong pagdadrive po at ganoon din po sa inyong mga pasahero po. I love you all po at God bless you all po. Salamat po sa pakikinig. Wow, nakakatuwa naman si Duday. Actually, mga kabisyo kanina, may naghahanap doon kay Duday eh. Oy, maraming salamat pala sa lahat po ng mga kabisyo natin. Sa lahat po ng mga nakadaupang palad po naming mga driver, mga taxi driver, grab driver, TNBS driver, ride-hailing driver, joyride, angkas, Lalamove. Maraming salamat. Especially sa Lalamove. Alam nyo mga kabisyo ha, dalawa kanina ang binayayaan ng grasya. Dalawa po ang nag-uwi. Actually hindi pa nag-uwi kasi hindi naman nila ikarga sa motor yung sopa eh. Dalawa po ang nanalo at magkakaroon ng brand new, bagong-bago. Hindi po pinaglumaan ng DJ na sopa pa mamimigay ha. Hindi po pinaglumaan ni Totoy Bato. Lalong-lalo na, hindi pinaglumaan ni Uncle Dagul. Diba? Ang sofa po na ipamimigay po namin ay bagong-bago. At nakausap ko nga po ang may-ari ng Princess and Ronron. Sabi ko, atin-atin lang, mga nasa magkano ba yung worth ng sofa? Alam nyo naman, marites tayo eh. Hindi niya naman sinabi. Sabi niya, ano yan, mas mga worth around 20 pataas. Diba? Wow! Grabe! Sabi ko, sopa nga namin sa bahay, hindi makabili ng ganyan! Isa lang patunay manong driver na talagang nagpapasalamat kami sa inyo. Kaya dalawa pong kabisyo nating driver. Ang isa po nanalo ay Grab driver at ang isa naman po ay food delivery rider. Kaya tuwan-tuwa si Kuya. Sabi ko, Kuya, nanalo ka ng sopa. Paano mo ngayon kakarga yung sopa sa motor mo? Sumakit nga ang kanyang ulo, mga kaibigan. Sa mga kabisyo, free delivery pa po yan. Ang magdi-deliver po mismo, yung Princess and Ronron Furniture. Sa mga hindi po nakakilala, ang Princess and Ronron Furniture, malupit po ito.
Pagdating sa gawaan po ng mga celebrities, nagpapagawa po sa kanila. Kaya hanapin niyo po sa Facebook, Princess and Ronron. Actually, itong upuan po namin, galing din po ito sa kanila. Mga upuan po na halos at sopa ng mga DJ sa bahay, gawang Princess and Ronron yan. At eto, maraming salamat din po syempre sa napakasarap at napakalambot na tinapay mula sa Maraming salamat at saka syempre namigay din tayo ng bigas doon ng of course ng Gold Mine. Rice from Gold Mine. Maraming salamat sa mga staff nila na ang sexy. Yun pala, pag kumakain ka ng bigas, sumisexy ka. Wow! Grabe na ito. maraming salamat mga sirs at etong napakalupit. 8 katao ang nag-uwi ng 18K na bracelet na gold mula sa Mayet de la Rosa. Wow! Sobra na yan, Igan! Sobra na insan. Si Kuya dun kanina, yung napanalunan niyang gold, halos hindi niya sabi ko, sige, ilagay mo sa wrist mo. Halos hindi niya malagay sa kanyang wrist. Bakit ang? Kasi medyo may katabaan. Hindi, nanginginig lang tang kasi nai-excite. Ayan, sa Team Bandido. Naalala ko pa, Team Bandido. Team Charlie Alpha. At tama ba yun? Maraming salamat at mabuhay po kayo. And congratulations. Siyempre, Cherry Home Gadgets din. Ang dami nag-uwi ng mga power banks. At ganoon na rin po, siyempre, ang Lala Move. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Oras po natin, we got 34 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Buhay po kayong lahat. Nakatutok pa rin po kayo dito sa istasyong pagdating sa tugtugan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Malulupit? Here's a song coming from Bon Jovi with Blaze of Glory. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!